Actually guys, dito talaga tayo maglalakad. For today's video, tingnan nyo dali. Wow, ganda ng view. Tapos, talipod pa si Haring Araw. Lakad tayo diretso kasi may pupuntahan tayong maganda. Liko tayo right side. Dito may magandang spot akong nakita. Dito pa rin sa Victoria Park, Hong Kong.
Thank you so much for watching, guys.